Welcome po sa ating channel, Back and Point. Sa video po na to, yan, episode 2 po tayo ng ating sinetup na Rouser, Kawasaki Rouser LS135. So yan, sa video po ng episode 2 natin, pag-uusapan lang po natin dito, gulong muna. So gulong, so sa gulong po, ito, kung maglalagay po kayo ng malalaking gulong, yan, kita nyo na napalitan ko na ng malaking gulong sa likod at sa harapan. So episode 2 po, gulong muna. Next episode, ibang topic na naman po. So pause muna sandali. So yan po, balik po tayo. Gulong po ang ating pag-uusapan ngayon, size po ng gulong. So dito po tayo sa likod. So meron po nagtanong sa atin, si Sir Ivan. Ayan. Ivan Cabals, eh. So tanong niya po yan, kung kasya po ba ang 130 over 70/17 sa stock rim ng ating Rouser LS135. So ito po sir, ang sagot natin. Ayan. Ito po, papansin po natin na naglagay tayo ng 130 over 70/17. Ayan. Ayan po, 130 over 70/17. Hindi ko lang alam kung makikita. Ayan, makikita naman po pala. 130 over 70/17. Tubeless na po yan. Ayan. So yung tatak ng gulong natin, motor sport. Ayan, motor sport. Medyo blurred lang po kasi sa ating cellphone. So cellphone lang po yung ginamit natin na pang video. Isang Oppo po na cellphone. So yan, yan, pwede po yung malaking gulong. At pag naglagay po kayo ng malaking gulong, ang mangyayari po sa ating Rouser na LS135, yan, lalaki siya. Yan, kung makikita nyo dito na umangat siya. Ayan. Although na naka-center stand tayo, kahit tanggalin po natin yung center stand na yan, malaki. Malaki siya makikita. Kasi malaki po yung gulong na inilagay natin. Ayan. Ito po yung dating panglikuran ng ating Rouser na LS135. So ito po siya. Nilagay ko po sa harapan. Ayan. Size niya po ay 100/90. Ayan po yung dati niya panglikuran. So malaki po yung difference nila. 130 po yung isa. Ayan, 100/90/17. Ayan po, tatak po niyan, MRF. MRF. So itong LS135 po natin na to, 2013 model pa po ito. So matagal na po itong motor na to. Ayan, nakikita nyo na sariwa pa. Tapos yung gulong niya, ayan, yung rim, pininturahan ko po yan ng flat black kasi napakalas na yung mga pintura niya. Yan, flat black lang. Tapos pinatungan ko po ng normal na black, yun, Pilox, pero yung ginamit ko po dito hindi naman Pilox at hindi rin po siya metallic black. Yan, una flat black, tapos yung pangalawa yung normal na black. Yan, medyo makintab ng konti. Yan po. At yan, kasyang-kasya po yung ano, 100/90/17 sa harapan. Pero pag inilagay nyo po yan, yung 100/90/17 sa harapan, kailangan nyo pong mag-adjust dito. Ito, kung mapapansin nyo, binarena ko po yan, eh, para umangat po itong tapalodo. Kasi sasayad po yan. Yan, sasayad po yan. Pag nilagyan nyo ng malaki at makapal na gulong, ito, makapal po yan. Kung mapapansin nyo, makapal po siya. Ito po yung dati niyang panglikuran. So panglikuran. So ito po yung pangarapan niya dati. Lipat po tayo dito. So nilagay ko dito sa isang motor para magamit naman siya. Ayan. Ito po yung dati niyang pangarapan. Size niya, ito, nasa ilalim. Ayan. Ito po yung size niya, 2.75/17. Po yung pangarapan na exterior ng Kawasaki Rouser. Yan, tapos tatak niya MRF. Yan, tibay po. Ayan, tagal-tagal na po pero buo pa rin yung ano niya, kilabot niya. Ayan. Isipin niyo na po 2013 model, tagal na. Ngayon 2022 na. Pero sariwa pa rin. Ito yung panlikuran niya dati. Ayan, hindi naman gaano napudpud, may kilabot pa rin. Kapal pa rin, makapal pa rin. So yung tatakpo niyan MRF. Ayan, MRF. So yan. Ayan po yung gulong natin. Punta po tayo sa likod. Ayan, tingnan nyo muna po yung ano niya, yung itsura niya. Malalaki yung gulong. Ayan o. Ayan po, pag malalaki po yung gulong niya. Ayan. Parang itsurang big bike siya. Ayan. Yung episode 3 natin at episode 4, upload tayo ulit. To, pag-usapan natin yung tangke kung ano madidiskarte nyo, kung ano para lumaki po yung tangke niya. May diskarte po yan. I-video natin, i-gagawin natin ibang episode. Saka dito na rin. So, naglagay po tayo ng metal fairing. Ayan, ibang episode naman ipapaliwanag natin sa ibang episode. So, metal fairing. At ito na rin, ibang episode naman po yung sa Tapalodo. I-discuss din po natin kung ano yung ginawa natin dyan. So, balik muna po tayo sa ating topic. Ayan. Gulong pa rin sa rim, stock rim. Ayan, naglagay po tayo ng malaking gulong. Exterior, ito. Sa likod, tubeless na po yan. Kung tatanong nyo po na kung tubeless po ba yan, ayan, tubeless yan. Matibay. Ang presyo po niyan ay... presyo po nito... 1.8 po yatang nabili ko to, kung 1.9. So yan, matagal na. So sariwa pa rin. So yan po. At yung rim ko, kagaya po nung sa harapan, pininturahan ko ng flat black tapos normal black. Yung shiny lang siya ng konti. Ayan. Ayan po siya. Hindi ko na tinanggal sa ano, pagkakalagay para... hindi na gano'ng matrabaho, diskarte na lang. Ayan. Ayan po. Okay naman po yung kinalabasan, maganda naman. At saka dito, yung pinaka engine natin, ayan, paklas na rin po yung mga pintura niya dito. So pininturahan ko na rin. Ayan, okay din po yung kinalabasan. Una flat black, tapos yan yung normal black. Ayan po, okay naman. Ayan, ganda yung kinalabasan. So balik po tayo doon sa gulong. Meron tayong sample po ng mga size dito. Kung sakaling maghanap po kayo ng ano, yan, yan, para may makita po kayo na yan po yung mga size ng gulong. Yan. Front tire, yan, mostly yan 120/70/17. Yan, pagkakapares lang po front tire. Ito po yung mga kapares nila. Ito, rear tire 200/60/17. Ayan, pang likuran na po yan. Tapos meron pa pong 160/60/17, 180/55/17, ayan, 190/55/17, ayan, 200/55/17, ayan, 140/80/17. Ayan po. So ayan, tignan nyo na lang po yung ano natin. Ayan. So ayan, may stock rim na 4 inches wide. Kung gusto niyo magpalit po ng rim, ayan, 4 inches wide, may 4 inches wide. At meron din pong 5.5 wide na rim. So doon sa 4 inches po, ayan, may nakalagay na 160/60/17. So ni-research po natin yan, ayan, sa mga big bike. Ayan, Ninja 250, may nakalagay na 190/55. So hindi nakalagay doon kung by 17 siya. Ayan, 190/55, Yamaha R25. So ayan po. Ayan po yung mga size na pwede nyong bilhin. So balik po tayo dito sa likuran. Ayan, malaki. Malaki po yung gulong niya at tataas po yung motor nyo. Ayan, tataas siya ng malaki-malaki. Although na dual shock po yan, hindi po siya single shock. Ayan, sa harapan, lumaki din po siya. Ayan. Pag-usapan po natin yung sa gulong. Pag malaki po yung gulong nyo, siyempre bibigat din po yung motor natin. Kasi mabigat po yung ano, gulong. Pero sa stability po, matatag yung ano. Pag na sa mga hukay po, hindi kayo totomba o sesemplang. Yun po yung napansin ko. Nung napalitan po yung gulong sa harapan, lumaki siya. So yan po yung pinakakilapot nung sa likuran. Yan. Yan, ganda po. At makapal. Yan, makapal po siya. Oh. Yan. Ito po yung kamay ko. Yan, para ma-ano nyo lang po yung kung gaano kakapal po yung ano, yung exterior natin pang likod. So yan po yung palad ko. Yan. Yan, halos ano, sobra pa po sa isang palad. Yan, malaki. Malaki po siya. Oh. Yan po yung kamay natin. Yan, malapad-lapad din. At pag bibili po pala kayo ng exterior na panglikuran, may nakita po ko sa mga tindahan ng piyesa ng motor na hindi katulad nito. Ano siya, kung yung size niya po ay 130/70/17, dapat po tignan nyo kung ano yung lapad niya dito. So dito sila nagkakatalo. Ito malapad po talaga. Merong size po na 130/70/17 na manipis lang po dito sa gilid dito. Manipis lang po siya, hindi siya talagang malaking ganito. Kung ganun po yung nabili nyo, hindi po aangat yung motor nyo. So hindi po tataas yan at hindi mag-iitsurang malaki o parang big bike, kasi kaya nga po nasabi ko manipis lang po dito yung ibang exterior. So yun po, so tignan nyo po kung yung bibili nyo, tignan nyo muna kung medyo manipis dito sa gilid. Yan, manipis po sa gilid. Ito po makapal sa gilid. Yan, makapal po sa gilid, kaya mas kung malaki po yung gulong natin, mas mabilis din siya. So parang sa tao lang po yan, kung malalaki po yung gulong nyo, malaki po yung akbang niya. Kung maliit po yung paa natin, medyo maliit yung akbang niya. So sa napansin ko po dito sa motor na to, bumilis. So bumilis po siya. Yung sa top speed niya parehas lang, pero pag tumatakbo kayo, iba po yung performance niya, mabilis po. So malaki po yung akbang ng malalaking gulong. Ayan, ayan po yung napansin ko dito. So kung gusto niyo lang bumilis po yung motor nyo, ayan, pwede po. Hindi na po ako nag-upgrade ng piston at carburetor. Ito, mabilis na po dito sa malalaking gulong. Ayun nga lang, medyo mabubutas lang ng konti yung bulsa natin, kasi mahal po yung malalaking gulong. Kung i-compare po natin dun sa maliliit na gulong, mas mahal po yung malalaki na gulong. At isa pa, tubeless na po yan. Dito sa harapan, hindi po tubeless ito. So gumamit po tayo ng interior. Ayan, hindi po siya tubeless. So dating stock lang po yan ng sa panglikod. Ginamit po natin. So yan po, hanggang dito na lang po yung video natin. Ayan. Ayan, ito po yung nilagay natin na pandagdag. So talakayin po natin yan sa ibang episode ng video natin. So ayan po yung ating Rouser LS135. Walang hindi naman po gano'n na bago yung sa harapan. Yan, yan po yung harapan niya. So naglagay lang po tayo nito. May part 1 po to. Panoorin nyo na lang po yung pinakaunang episode natin. So ayan po, subscribe po at like kung nagustuhan po ang video natin. At marami pong salamat. So panoorin na lang po ang next episode natin.